So hello guys, this is my voice while using K9 wireless microphone. So kung mapapansin nyo, may noise cancellation siya. Pag may maingay sa background nyo, hindi talaga siya maririnig. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano i-connect to for Android. Ayan, pinakauna nyong gagawin guys. Ang pinakauna nyong gagawin guys ay ito. Isasaksak nyo siya dito sa charging port. Yan. So mapapansin nyo wala pa nagbiblink na ilaw. So pangalawa nyong gagawin guys, punta kayo sa settings. Then i-search nyo OTG. Yan, may lalabas na OTG connection. Then OTG connection, naka-off pa, then i-on nyo yan. Once na naka-on na yan guys, back nyo na yung settings. Yan, magbi-blink-blink siya guys, kasi hindi pa nakakonect yung mic. Sunod, i-connect na natin yung mic. Yan. I-open mo yung, ilang press mo lang ng 3 seconds yung on and off nyo sa likod. Yan. Once na nag-steady, nag-solid green na yan guys, and nag-solid green na rin to, naka-connect na siya guys. So ayan, plug and play siya guys ha. So yan. May enjoy nyo na ang pag-record nyo ng maayos. So ayan guys, pag hindi pa rin gumana yung OTG connection nyo once na nag-record kayo sa phone camera nyo, ito yung pangalawa kong solution guys. Yan, mag-download kayo nitong, yan, i-download nyo yung open camera guys, yan. Yan, para mapagana yung microphone guys, yan. Open nyo, then punta kayo sa settings. Then, pindutin nyo yung video settings. Then, sa baba, audio source. Then, i-click mo yan, external mic is present. Yan, guys. Diyan gumana yung aking guys kasi hindi gumagana dun sa main camera ko. Kaya nag-download ako ng open camera. So, yan. Pindutin mo lang yung external mic na yan. Ready to go na yan, guys. Yan, makakapag-record na kayo gamit itong K9 wireless microphone. So, yun lang, guys. So ayun guys, naturuan ko na kayo kung paano i-connect yung microphone nyo sa inyong Android phone. So yung mga gustong bumili, nandyan yung yellow basket sa baba ng aking video. So thank you for watching guys. Sana makatulong yung tutorial natin. Yun lang. Peace.